Ready to harvest na ang mga bulaklak sa Pakul Flower Farm sa Naga City, ilang araw bago ang araw ng mga puso. Kabilang sa mga ready to harvest ng mga bulaklak sa farm ang mga sunflower na inaasahang magiging mabenta ngayong Valentine's Day. Bagamat nakaranas ng pag-uulan sa Kalakang Bicol dahil sa shoreline, naapektuhan din ito ang pamumukadkad ng ilang tanim. Gayunman, nananatiling maganda ang kalagayan ng karamihan sa mga bulaklak, lalo na ang mga sunflower na ngayon nakahilera na at handa ng anihin. Ganyan po, pero ang aldaw na pong sigang uran. Pero kumbaga, apektado po talaga si Borak nga, lalo ng island po si Lucia, nagturumbahan, sunflower biglang nag-bloom. Pero bastante po, mahiling po ba ganin no? Niyaon manggararay po ang Borak, kaya si mga gusto po mag-ansaga, magbarakal. Sa aga po ang puunin barakalan saka siguro 12 hanggang 13. Hanggang 14 po. Pero si mga gusto na po magigdi, daw at yan hapon, pag medyo mararay ng panahon, digdi na po kamo para makapareserve po kamo. Inaasahan ng pamunuan ng Pakul Flower Farm na magsisimula ang pagdagsa ng mga mamimili simula bukas, Pebrero 11 hanggang sa Araw ng Mga Puso. Maliban sa pagbili ng bulaklak, maaari ring magpasyal ang mga bisita at magpicture sa loob ng taniman. Abot kaya naman ang mga presyo ng bulaklak. Ang local sunflower ay nagkakahalaga ng 30 hanggang 50 pesos kada piraso, habang ang imported sunflower ay nagsisimula sa 100 pesos pataas. Ang celosia flower ay nasa 200 hanggang 250 pesos kada bundle. At ang aster flower naman ay umaabot sa 250 hanggang 300 pesos kada bundle. Sa papalapit na araw ng mga puso, isa ang Pakul Flower Farm sa maaaring puntahan ng mga naghahanap ng sariwa at fresh from the farm ng mga bulaklak. Sana ko kung magandang oras, pwede ka mo mag-relax igdi sa mga pamilya nindo, pwede nilang iba igdi. Kaya lang talagang oras, medyo mauran. Pero saga, siguro, kung medyo magandang panahon, pasyal po ka mo igdi. Si mga gusto po mag-relax, pag ngunyan na Valentine, hindi po kamo sa Flower Farm, Pakul, para mailing mo po ninong kagayonan. Regine Boy, CSN.